guys, ako magdadrive nito guys. Papunta sa bahay kasi hindi na nila pwede mag-deliver this month. Kapag ipapadeliver ko kasi magiging July pa. Ayan guys, magandang dito sa bilihan na to guys, napakamura guys ng mga furniture. Dito magdadrive na ako guys. Ayan guys, first time ko mag-drive na truck. Ayan yung aking bagahe. Ayan yung anak ko, ang kulit. Super value. Ayan, thank you so much Lord. Ayan.それ何買ったの？ソファー？見ててね。ソファー何色買ったの？可愛い色にしたよね。ネズミ色が良かったな。ネズミ色が良かった。これ。重っ。重っ。でも多分ソファーが一番重いよ。頑張れ頑張れ。手伝いたいけど取れないし。てかママここまでトラック運転してきたの？そうだよ。やば。初めてでしょトラック運転したの。絶対重いって。軽い？やば。面白い。Ayan guys, yung aking order. Ayan. Kailangan ko na ibalik ng 7:30 yung time. Ayan, matadrive ko naman sa price. Kasi yung corona ko guys, nakandun sa party nila. Ayan, yung malit na truck guys, first time ako ng try. Ayan. Napagod ako.
Ayan guys, nai-discarga ko na yung ating order. Kaya ibabalik ko na ngayon yung sasakyan guys. See you later. Kailangan maibalik ko siya ng 7:30. Dahil kapag lumagpas doon ng 7:30, magbabayad ako ng 800 yen. Kaya kailangan ko talaga maibalik ko ng tamang oras guys. Para hindi ako makapagbayad ng 800 yen. Diba? First time ko mag-drive ng truck. Hindi kasi sila available nitong June. Kung ipapadeliver ko daw kasi, aabutin pa ng July. Ang tagal pa nun ng July guys. Salamat. Nakarating na ako dito ng safe. Naibalik ko na yung pagkakas. Kasi kung hindi, kapag na-discratch ako yung manalo ko. Kailangan din daw dala ko yung bid. Hindi ko kailangan na iwanan. Diba guys? Kaya ko siyang i-drive. Yung mini truck. Ayan guys. Ayan. For the first time, na-drive ko siya. And guys, sa mga gustong mamili dito guys, oh, super value. Super value. Ayan guys, mura lang yung mga furniture nila dito. Tsaka isa pa, mga bago. Ayan. Ayan. Thank you Lord. Maraming salamat. Mini truck. Uwi na ako guys. Nandito na ako sa aking sasakyan. Nakakatuwa talaga first time ko mag-drive ng truck. Grabe. Ayan. Ako yung uwi na guys. Bye-bye.